Introducing the birthday celebrant, Angel May. Rap rap. Jan Jan. Angel. Pearl. Happy to see each other and bonding together. Memorable day with him together is the most important thing that can be written us in our previous page for our history in life. Happy birthday, Angel. Thank you so much for sharing us your blessings and your time. Happy birthday. Hi, hello mga baya. Today is my baby girl birthday, my princess birthday. Birthday sa akong babae nga bahandi mga bahay. So, padulong ni karon sa Mountain Resort, Little Santorini Mountain Resort. Kauban di ang ako ang mga anak sa kalibutan sa YT. Yan, naa si Kuya diri. Si Kuya. Naa diri ang birthday girl. Say hi. Say hi and thank you for all the greetings. Thank you nakadaan sa ilang greetings bigay. Daghan na mag-greet. Hello, thank you. Say thank you. Thank you all. Gawas na ta. Okay, ladies and gentlemen, mani ko makauban si Kuya. And then si EGK, the manager of EGK Limpango Vlog. Agmoni ang atong EGK, si Angel, si Jaini and si Cassandra. Okay, atong hulato ng ato ang mga vloggers no. And next, si Kuya Janjan, anak ni Myrna Suma Vlog. Ayan si Kuya Janjan. Kumusta Kuya Janjan? Mag-enjoy na sa turong adlaw. And of course, ang pinakabigati na to mga bayno si Aden Manzano. Hi, shout out Nakaabot din everybody si Aden. sa Ranghe. Yes. And of course, my estudyante, my vlogger, Myrna Suma Vlog. And ay, Diyos ko, ang akong inahan sa kalibutan sa Cebu. Ate Irene Vlog, di na masaigo. Nga murag nagsabot may ni sa mga tay nga mag flower me. Yes. Si ate anak ni Myrna, no, dalaga na kayo. Bright kayo ni mga bay. Okay, and of course, ang atong model nga si Mikaelin TV. Wow. Okay, at kanyang kauban, ikunsa ni mo ni ate? Si Jesselyn Vlog and ilahang manager. Diyos ko mo. Uy, inyong mga bag, inyo laging gibihan day. Ato na nangaputon anang pataas. Sige. Okay, let's go mga bay. Hala, gusto na ko magpasalamat. Asa naman to si Kuya, uy? Si Kuya nasa likod ate. Kuya, asa ka Kuya? Nandoon sa likod ng bahay ni Kuya. Asa naman ni si Kuya itong pangitaon? Napangpang na ba dito mali? Oh, of course, si Kuya Johnson. Edgar. Si Kuya Edgar there. Thank you so much si Kuya Edgar among hero for today. Siya ang magmaniho sa amuas. Salamat kay Kuya Edgar. Okay. At tara, let's go!
to. Yan, nas bangko ko. Lingko dito sa bangko ko. Perfect ba rin dapito sa dito sa Santorini Mountain? Yes. Just Sama ka perfect sa atong guwapa ngayon na. char. Ayan, kalami sa lechon. Kanon at Cebu's lechon. kanon ito lang iwag. Diri lang ang ano. Di ana na nung tuntong lang na rin. Ha? Pwede mawangin ni ba? Anak lang. Para init iya po no. Sa ato pa diri na lang nang kuan bay Merna. Bay Merna. Diri na lang nang kuan put salad. Pwede na po. Kay ngano kaning na ang kanon ni nganay lang nato or sa bangko lang nato ni kanon eh. Kay ginatabunan ang litson. Vico. Bangko na lang na. Ug Maha Salvador. Beko Visayan Electric Company. Company. And butterscotch. Cupcakes. Oo. Aman? Kuan. Wow, thank you kayo sa naganda. Makakaon jud in town sa Gracia. Siya tanan sa. Wa man na nakupunta ka tanan. Nag-bake mo ka na tanan. Para lakuan. Oo. Gigef man ako ni Kuan. Ay, sa Elizabeth Siya. lagi. Interview sa Kwan, Jim eh? Imo ani? Ay, ate. Oh, kanitanan. Oh, kanistika ko po na. Elizabeth nun day. Ade. Hi, hello mga boys. Naa nami diri sa area no sa Little Santorini. Kani nga area kay boat camp. Muna siya boat camp ni siya kay mura ni siya barko ang area. Unya ang rate diri mga bay is 2,500. O naatay mga pool na diha tulo man siguro na nay jacuzzi ng usa. Murag kadto dito ang jacuzzi unya kasi dito nila painiton. Muna atong mga handa ang atong birthday girl. Where's the birthday girl? Dara, nasakpan siya sa camera. So, mao ni atong mga handa from our chef. Ading Manzano, emphasize gid ay. Yes, thank you so much. Muna tong lamiang brownies. Yes. And ito emphasize ni day. Love ni day. And of course, ang atong bruwas or the lady fingers. Okay, unya ang special niya. Special ubi ensaymada. Oy, jud ko ani sa imong post day. Thank you kaayo. Yes, inahan. And then dili naman dili pa kay mag-vlog pa ta. Day, ang garden. Ha? Saan naman ito pa nga to? So, Nali siya kandila day. Laka, very nice ako on cake. Babok. Ha? Ano mo ito? Kasi tatawag kong pinabot no. Hala, pasakaan na to dili. Karon putas day mo sa ani. Kung raw na Kay di mo na makita. Padani man diri ang putas, di ba? Asa may dapit ang kandila ibutang dili. Or dili ari si Oh, diha na lang day. Oh, diha. kani us Di pasaka di. Kagwapa sa cake, sama sa kagwapa sa nag-celebrate. Sa naghimo. mo ni imong cake din. Birthday dili kang ko anak. Ka angel Oo, wala man ko kahimo ati kay Happy birthday, Angel. Happy birthday lang ga. Oh. Happy, happy, happy birthday. Og ang kang adin betan ang kang adin. So, ayan mo niya atong handa karon for the birthday celebrants. So kung ganahan mo cupcakes, do not type butterscotch. Kung ganahan mo butterscotch, do not put type brownies. Double chocolate chunks brownies. And sponsored by yours truly, adding space through the lights. And bruwas. Bruwas or the lady fingers. Oy, mulihok din sa kulingon. Wala balikan yun. Og ubi ensaymada full of cheese. Maha Blanca Salvador. Si Veco. Ito lang i-open din ko. Ano lang lang ko ang dahon din. Ah, Uy, wala din na ako mapituri da. Unsa ni? ayan. Ari lang Maha o Maha Salvador. Si Veco. Ko. Ana ra. Oh, post ra.
wanna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. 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 Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo lagi. On my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's so amazing. Sana ang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking hukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Nagkaroon naman sa'yo apoy, bakit ba laging iyayan? May nakita kong isang lalaki, hindi ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali, ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayong magbabagal-bagal-lamig, o magdamag-dagas hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawag. Set. Smile. Perfect. Okay. Another one. 3, 2, 1, vamos. Kagwapa ba? Perfect. Nay kayo dito ba? Nay kayo nga. Nay nagdabdab adto ba? Huyupan na tong kayo kunya. Babay na sad kay kuno kung ara ko magpa-picture ti ikaw kuno picture nako ti. Dili ay Di dito sa silo.
sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon nakitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang nanghirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laging pasasalamat na ika'y sa'kin dumating. At hindi ka babaliwalain, magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. Handa nang mahulog, hindi ko na malayan ka pala. So, ayan mga bahay, going home na may mananami sa amuang trip to Little Santorini Mountain Resort. Hello, bye-bye, thank you so much. Asa naman ang mga people? People around Thank Santorini. you so much. Salamat. Salamat sa pagtanaw. Oh, di ba gwapa kita dili din. Asa dito uban? So, Dara. Sige, go, go, go. Uli na. Mama, ko sa liling sandalo. Mama, I'm your man. So, uli na ta. Thank you for watching. Going home na ta from Little Santorini Mountain Resort. Oh, sige. Agi na mo, agi. Yes, salamat. Uwian na si Kuya. Oh. Tara, si Dodong Cobs. Uwian na. Kaluya, wag dagot. Merna. Oh. Ang? Oh, ato pa ng kuwan. Diha. Apotay ko kay bawal man yung soft drinks dili. Daghan kay migdaw. So ayan. Ay, dinha na lang ta mag-selfie. Dila na lang di tangganan diha. Sir, out na mi, sir. Okay, salamat kayo. Ang among drinks og water di, sir. Ang among drinks og water. Oh. Mag-picture sa mi diri tanan. Uy, ang kaong itong murag dili biya today. Diha nga area kana sa ubos. Imong gibiyan sa may lamisa. Ana ba kana nay kurtina? Oh, baliki sa to, di wala gid mo ato. Ani balik dito ana? Ano kita mo? Nana to na ko nakita sa may lamisa, wasan na ko tagara kay kayo ko buwan nimo na. Linti oh. Ana ba kana nay kurtina ano? Di ba? Di na mo nagdugay mo. Oh, sige. Bye! Thank you for watching! Unsa tingin lang? Asam di mo papakaron? Magsalita ka ng Tagalog eh. Kung alamin, nasan siya? Oo, magsalita ka ng Tagalog, magsalita ng Bisaya. Tagalog pala ka? Galing. Asa ka galing? Saan ka nagaling? Uy, manang. Nandito. Galing sa... Andito sa nandoon? Nasabi ko nandito. Andito ka? Wala ka doon? Oh, ano man ang ginahimo mo? Nagawa ko? Oo. Ito. Ito, anong ginawa mo? Ito. Ano nangyari naman sa papa nimo? Hindi ko alam. Bakit? Bakit ang tagal-tagal niya? Ano sabi mo? Nagutom ka na? Kaluoy sa bata, oy. Nagutom. Ay, potek. Jawan ko da. Nakakabiyo. Magsalita ka, tawagin mo pa. Na-double kill ka pala. Kaya pala nasigaw ka. Uy, nagkuhan na noon. Ang kuhan ba, mga wira na, nagsanin. Ang katong iyang gabon bitaw. Nagbasa na ang ilawom. Oh, nagmoist. Alang ano, nanaka mo balik, uy. Kasi maraming lamok doon. Baka maraming lamok doon. Sana dinalan ba ko tubig na nangyari rin. Bakit ano kaya nangyari sa driver namin? Kaya ba ya? Wala pa, ginabi na kami. Tawagin mo papa mo. Ginabi na kami dito ha. Wala pa tubig. Wala pa tubig. Wala pa yung sakyan namin. Di nasa mga kamuli din. Sa punta yung ganyo. Punta yung ganyo. Di ka nag... Asa naman yan? Itong kuhan niya. Ano kaya nangyari? Yung ganito, gyaw-yaw sa latas yan. Ganito, gyaw-yaw. Uy, ang regalo na ko sa akong tindiro. Iya, manigibiyaan. Ingon to siya ron abot. Ay, ang akong regalo. Ay, paliw lang kong daddy, ay. Ha? Sige,
Ito siya na anak, sisibuhat at luyo to. Nilak lang siya sa luyo. Inko, ay, okay na naman. Kay daghan mi nakarelate, ana. First cake ako. Akong first cake. Ako pa dyan nag-bake. Happy birthday to me, from me to me. Di ba? Gift na ko sa akong tinderos. Maria P, balik lang daan ni. Yes, no worries. Ayaw magkahadag. Ano kayo nangyari? Ano bang nangyari sa kanya, oy? So, ihatod pa kanila ito suntugan? Yes, dapat. Ay, antar. Uy, kung kabaw ko, nanaka mo na, nagpadaan daw tubig. Ay! Ay, no way, bibi. Ako nang kuhaon kay. Butan ako na si mo savings. Di pwede, gasto ni mo na yung dula. Ana daw siya, magbuhat ka. No. Yan mga bay, nag-fogs na siya kay kuan na it's 5:20 sa hapon, 5:20 na sa hapon. Nana ang fogs. Dia bang profile. Nag-fogs na siya, so nagpaabot pa mi sa sakyanan kay going home na mi. Dara ang welcome to Little Santorini Mountain Resort. So time check, it is now 5 o'clock and 22 minutes. And then, mauna ni siya ang palibot din hiron sa Sidlunon. Nag-fogs. Kasuukan. Kasuukan diri sa Liluan. Mabot ang ban. Nalagay ito rin. Diba? Nagabot ito ni gutom na sa tani. Malapit na ba tayo sa heaven? Nindot ka ayong ang Nag-fog fogs. na. Hala, tinaw kay mo din. Perfect kay din. Nagatang ka na sa dalan eh. Ma, Ha? nagatang sa Ano dalan. na yung mga bikers na ngagi. Tuara among soft drinks. Shout out sa among soft drinks ng usa ka box. Nga wa jud taw na anada. Naalanggid siya sa ilawom sa nangka. Bok, sa kaasa diri ang kuan. Tubig ba? Inaog lang di patong sa box. Nagdamgod si upilya ko sa kakarton. Ang kalachuchi na mulak na. Oh, taas ka ayun no. Gabon sa paghigugmaay asa ka na karon. Kay mga gabon bi ana no. Ngano nagpalayo ka man asa ka pa ingon. Magatugot ka ba nga ipadpad sa unsay sunod ba Mayrin? Sa na panganuran Gabon masipya basta batigtingog sa pag naman ko ni siya kanta din sa simbahan Gabon kay mga Gabon man na sa paghigugmaay asa ka na karon nganong nagpalayo ka man kay magdagandagan maguna sing mga Gabon asa ka pa ingon no magatugot ka ba nga ipadpad sa luyo ano ito sa kapanganuran wala ko kabaon sa sumpay dire na nagtapos ang lahat di na makapasar Tapos ang Gabon nga kanta. Gabon sa paghigugmaay kuan siya kanta siya pero na pasumbingay sa siya masya pasumbingay sa mga matag-usa ka nato kung asa na ang gugma karong panahon na mga anak na siya pasumbingay ba okay Kita din sa kasuukan sa Liluan. Yes. Kung musapit na ang Bugnaw alas 5:30, kayo. makakita na mo Gabon.